Kamen? Sige, buksan mo. Kunat, buksan mo. Buksan mo ba na? Okay na. Kamen? Wag mapatay. Masali ko yung mo lang. Magkano yung kamen? Okay na, lagyan mo lang. Yun, so alright, magandang hapon sa inyo lahat. So ngayon guys, kaya ko naisipan gumawa ng ganitong lighter. Ito guys, tingnan mo. Matibay siya guys, matibay siya. Ikumpara dito sa isa na to, na ilang araw ko lang siya nagamit, sira na. Ngayon guys, sira na oh. Halagang 70 pesos, ang bilis na sira. So kaya naisipan kong gumawa ng ganitong trigger ng lighter, guys, matibay na. So mas ito kasi guys, pag naubos na itong lighter na to, itong cricket na to, yan. Pwede kang bumili ito sa tindahan, 10 piso lang. Yan guys, oh, cartridge ng lighter, tsaka trigger. Yan, cartridge na trigger pa, oh. So, ayun. So, tara guys, pakita ko sa inyo kung paano ito ginawa. Tara guys, and 1, 2, 3.
Sige, buksan mo. Kunat, buksan mo. Buksan mo ba na? Okay na. Ah, wag mapatay. Basta dito yung volume mo lang. Magkano yung camel? Okay na, lagyan mo. Nahan mo lang konti. 8. Ito pang.